Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa sa Animex Recap. Matapos ang paglalakbay upang makahanap ng karne ng hiyas, bumalik si Toreko sa kanyang tahanan. Sa kanyang paggising, naghiwa siya ng isang pirasong tsokolate para kainin. Gawa pala sa cake ang buong bahay ni Toreko. Nang lumabas siya, napansin niyang ayaw pa rin kumain ni Terry. Napagtantong dalawang linggo na itong nag-aayuno, kaya nagpasya si Toreko na maghanap ng pagkain para kay Terry. Samantala, ang mga kasanayan sa pagluluto ni Kamatso ay bumuti ng husto, salamat sa mga guantes na pampalasa ni Toreco. Ito ay humahanga sa CEO ng Igo's Business dahil masarap ang lasa ng pagkain ni Kamatso. Kaya, nagpa siya siyang hilingin kay Kamatso na tulungan siyang maghanda ng isda na pinangala ng Princess of the Deep Sea, dahil ito ay isang bihirang at mahalagang isda na kadalasang ginagamit upang aliwin ang mga pinuno ng estado. Pero pitong araw lang ang deadline ni Kamatsu, dahil masisira ang isda kapag masyadong matagal. Sa panig ni Toreko, naghahanap siya ng pagkain para kay Terry. Biglang, sina Toreko at Terry ay inatake ng isang level 15 flyer duck. Napagtanto ni Toreko na masarap ang karne ng pato na ito, kaya nagpa siya si Toreko na kakainin niya ito. Tumalon siya at ginamit ang tatlong hit na nail punch move para talunin ang flyer duck. Pagkatapos ay inihaw ni Toreko ang pato. Bagamat mukhang masarap, hindi pa rin interesado si Terry dito, kaya kailangan itong kainin ni Toreco magisa. Nararamdaman niya ang masarap at malasang lasa sa karne ng pato na nagpapasaya kay Toreco at agad niyang kinain ang lahat ng ito. Ngunit hindi pa rin alam ni Toreco kung paano maging interesado si Terry sa pagkain. Sa puntong ito, nakipagkita si Toreco sa isang kaibigan na nagngangalang Tom. Kinilala ni Tom si Terry bilang ang maalamat na Battle Wolf, kaya sa DNA nito Kumakain lang ito ng mga sangkap sa mundo ng Gourmet. Ang pagkain sa mundo ng tao ay hindi ang kump para sa Battle Wolf. Lumalabas, ang mundo ng Gourmet ay malawak at hindi paganap na ginalugad ng mga tao. Ngunit sinabi ni Tom kay Toreco na mayroong isang uri ng sangkap na tinatawag na Bibicorn. Natagpuan ito ni Naking Master Jiro sa mundo ng Gourmet. Napagtanto ni Toreco na ang Bibicorn ay magpapasigla sa gana ni Terry. Gayunpaman, ang Bibicorn ay nasa isang mapanganib na kagubatan na tinatawag na wool jungle. Ang lugar na iyon ay tinawag na botanical na impyerno. Kinaumagahan, namimili si Kamatsu para maghanap ng mga sangkap para sa sarsa para sa Princess of the Dipsy Fish. Nagkataon namang nakita niya si Tom, habang si Tina ay naghahanap din kay Toreko para sa iba pang balita. Sa oras na ito, sinabi sa kanila ni Tom na pumunta si Toreko sa wool jungle upang hanapin ang Bibicorn. Napagtanto ni Kamatsu na sa gubat na iyon, naroon ang sangkap na hinahanap niya. Kaya't nagpa siya silang habulin si Toreko. Samantala, narating na ni Toreko ang labas ng World Jungle. Dahil napakadelikado sa harapan, hindi naglakas loob ang piloto na ipasok siya sa loob. Kaya, kinailangan ni Toreko at Terry na pumasok. Napagtanto ni Toreko na sariwa ang mga halaman dito. Bigla siyang nakakita ng puno ng nyog, kaya agad na binunot ni Toreko ang isa. Sa hindi inaasahan, ang likido sa loob ay alak pala. Biglang nakita ni Terry ang isang malaking peach na ikinatuwa ni Toreko, ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto ni Toreko na ito ay isang bitag. Isa talaga itong level 6 na lumilipad na peach squirrel. Dahil may dala siyang mapayapang bulaklak, sa tuwing may bumagsak na talulot, ito ay tanda ng isang mataas na antas ng halimaw. Dahil ang lumilipad na peach squirrel ay tila hindi katakam-takam, nagpasya si na Toreko at Terry na magpatuloy. Sa puntong ito, nagsimula silang makipagsapalaran ng mas malalim sa kagubatan. Naabutan sila ni Nakamatsu at Tina, ngunit paglapag nila sa helicopter, nakaalis na si Toreko. Bigla naman nilang napansin ang maraming mapayapang bulaklak dito. Nang mapagtantong delikado ang loob ng kagubatan, iminungkahi ng kawani ng Aigo na hintayin nila si Toreko sa labas. Ngunit tatlong araw na lang ang natitira kay Kamatsu. Kung hihintayin nilang bumalik si Toreko, huli na ang lahat bigla nilang nakita ang grupo ni Zanj na tumatakbo palabas ng gubat. Ipinaalam niya kay Kamatso na maraming carnivorous na halaman sa gubat na ito. Sa panig ni Toreko, nakipagsapalaran pa rin sila sa mas malalim na kagubatan. Biglang tumaya ang mga paniki sa balikat ni Toreko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanilang mga basura ay naglalaman ng mga buto na tumubo at naging isang halamang carnivo, kaya agad itong pinutol ni Toreko. Napansin ni Toreco ang payapang mga talulot ng bulaklak na nalalagas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake ng halaman si Toreco, kaya agad siyang itinulak ni Terry palayo, at nahuli nito si Terry. Napagtanto ni Toreco na ang halaman na ito ay isang level 33 goblin plant. Nang makitang inilalagay ni Terry ang kanyang sarili sa panganib para lamang matulungan siya, nagalit si Toreco at sinisisi si Terry, dahil pareho silang nangako na hindi magtutulungan. Kaya, Nagawa ni Terry na palayain ang sarili. Lumalabas na gusto ni Toreko na lumakas si Terry, kaya hinayaan niya si Terry na labanan ang Goblin Plant. Bagamat napakalakas nito, napakabilis ni Terry at pinutol niya ang mga ugat nito, dahilan para mamangha si Toreco sa bilis ni Terry. Sa pag-iisip na pinutol na ni Terry ang mga ugat nito, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga ugat ng Goblin Plant ay agad na muling nag-regenerate at nahuli nito si Terry. Ngunit hindi pa rin nag-aalala si Toreco kahit na nakikita niyang kinakain ng halamang goblin na ito si Terry, at sabi niya, nanalo si Terry. Biglang nagliyab ang goblin plant, kaya, agad nitong pinakawalan si Terry. Lumalabas na mabilis ang paggalaw ni Terry, upang putulin ang bunga ng puno ng alak, pinadaloy ang alak sa mga ugat, at ginagamit ang mga ngipin nito upang lumikha ng apoy. Kaya, nanalo si Terry. Sa puntong ito, patuloy silang naghahanap ng bibicorn, kaya umakyat si Toreko sa isang puno upang pagmasdan ang buong kagubatan. Biglang may napansin si Terry sa itaas. Agad na umakyat si Toreko. Sa wakas, natagpuan nila ang bibicorn na nagpasaya kay Toreko. Kaya naman, agad niyang sinubukang mamitas ng isa para makakain, ngunit kahit gaano kalakas ang paghila ni Toreko, hindi niya may ang bibicorn. Napagtanto niya na ang mga ugat ng corn ay nakabaon ng malalim sa kagubatan, at sinipsip nito ang lahat ng sustansya mula sa buong kagubatan. Kaya sinubukan ni Toreco na putulin ito, ngunit napakahirap nito. Makakaputol lang ng kaunti si Toreco. Pinipilit siyang patuloy na maghiwa para maputol ito. Bigla, napansin ni Toreco ang isang higanteng corn Sa panig ng pangkat ni Kamatsu, pumasok sila sa kagubatan. Nakakita siya ng isang puno ng trigo na gawa sa mga itlog ng isda. Kaya, ginagamit niya ang puno ng trigo na iyon upang lumikha ng isang bagong pampalasa. Nang matikman ito ni Zanj, nalaman niya itong napakaanghang. Nabigo na naman si Kamatsu. Habang napagtanto ni Toreko, ang bibikor na ito ay kasing taas ng isang dalawampung palapag na gusali. Ngunit napansin ni Toreko na maraming butil ang bibikor na ito. Kaya, siya at si Terry ay tumalon at pinutol ito. Bagamat napakakapal ng balat ng bibikor na ito, ngunit nagtulungan si na Toreco at Terry para putulin ang shell layer nito. Kaya, nakikita nila ang balbas ng BB corn sa loob. Amoy na amoy ni Toreko ang bango nito na ikinatuwa ni Toreco at Terry. Sinubukan nilang putulin ang balbas ng BB corn. Sa wakas, nakita nila ang mga butil sa loob. na nagpaligaya kay Toreko at Terry, dahil ang mga butil sa loob ay napakalaki at ginintoang. Ngunit ang mga butil ng BB corn ay masyadong matigas, hindi mabunot ni Toreko ang mga butil kaya nakaisip siya ng plano. Agad na tumalon si Toreko sa likod ng BB Corn at pinakawalan ang kanyang mga gourmet cell, gamit ang 5-hit nail punch technique, na naging sanhi ng paglipad ng mga butil ng BB Corn. Bagamat hindi sila nag-ani ng masyadong maraming butil ng BB Corn, masayang masaya si na at Terry. Sa puntong ito, nagpa siya si Toreko na pumunta sa isang kalapit na bulkan upang magihaw ng mais. Biglang may nakita siyang BB Corn na naputol na, na ikinagulat niya hindi niya alam kung sino ang pumutol. Nang matagpuan ni Natoreko at Terry ang kanilang daan patungo sa bulkan, muli silang naligaw. Ito pala ang lahat ng mga halaman dito ay iniligaw sila, ngunit ang ilong ni Terry ay masyadong matalas, at natagpuan niya ang daan pabalik. Sa panig ni Kamatsu, napaliligiran sila ng isang pulutong ng mga baging, na sinisira pa ang kanilang helicopter. Napansin ni Kamatsu ang nalaglag na talulot ng isang mapayapang bulaklak, tanda ng isang level 5 na halimaw na papalapit. Isa pala itong lumilipad na Peach Squirrel, kaya hinabol sila nito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo sila ng Aloe Frill Neck Lizard Level 10, na ikinasildak ng grupo ni Kamatso. Biglang may nakita si Kamatso na kumikinang. Ito pala ang Will Star Sauce 3 na hinahanap ni Kamatso. Habang papalapit ang nila lang, buti na lang at may hinog na prutas na Will Star Sauce, kaya kinuha ito ni Kamatso at tumakbo palayo sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli siya ng aloe frill neck na butiki, at agad nitong nilamon si Kamatso. Napagtantong nilalamon siya nito, gumamit si Kamatso ng mga guantes na pampalasa ni Toreko, upang lumikha ng sobrang maanghang na panimpla ng sili, na agad na sinuka siya ng butiki. Salamat dito, ligtas sila. Sa pagkakataong ito, dumating na rin si Sunny. Ang kanyang layunin ay makakuha ng mga dahon ng alo para sa pangangalaga sa balat ngayon, bumalik na si Toreko, nalabis na, na ikinatuwa ng lahat, dahil natagpuan niya ang bibicorn. Nangyayain ni Toreko si Kamatsu na kumain kasama niya, tumanggi siya. Dahil kailangang bumalik agad si Kamatsu upang lutuin ang Princess of the Dipsy Fish. Kaya, umalis ang grupo ni Kamatsu, habang si Toreko ay pumunta sa bulkan, ngunit napakainit doon. Napagtanto ni Toreko na ang pinakamataas na temperatura sa ibaba ay 1,400 degrees Celsius sa pinakamababa na temperatura, ito ay 50 degrees Celsius sa itaas. Kaya't nagpa siya si Toreco na lutuin ang BB corn sa mga temperaturang mula mababa hanggang mataas para makuha ang pinakamagandang lasa. Pagsapit ng gabi, napagtanto ni Toreco na sobrang init dito, hindi na sila makapaghintay ng matagal. Sa kabutihang palad, si Toreco ay nakakita ng isang layer ng balat mula sa isang nunal na daga, kaya ginamit niya ito upang umupo at maghintay. Kinaumagahan, Pagod na pagod si Toreco at Terry, ngunit sinubukan pa rin nilang magihaw ng bibicorn. Sa puntong ito, umabot sila sa temperatura na 1200 degrees Celsius. Sa wakas, sumabog ang mga butil ng bibicorn at bumuhos ang ulan ng inihaw na mais na nagpaligaya kay Toreco at Terry. Sa puntong ito, naamoy ni Toreco ang masarap na aroma ng inihaw na mais. Nagulat si Toreco nang makitang nagsimulang kumain si Terry, na ikinatuwa niya dahil may nakita silang nagugustuhan ni Terry. Kaya, agad din niya itong sinubukan. Sa hindi inaasahan, napakasarap ng lasa nito kaya hindi napigilan ni Toreco ang pagkain. Sa sandaling ito, nagpasya si Toreco na isama niya ang bibi corn sa kanyang full course menu. Bigla, may biglang sumulpot at kinain lahat ng inihaw na mais ni Toreco. Nang balak din niyang kainin si Terry, natakot ito kay Terry at lumayo siya, ngunit sinipsip niya ito pabalik. Kaya, agad na pinutol ni Toreco ang kanyang straw. Sa hindi inaasahang pagkakataon, masyadong matigas ang kanyang straw na ikinagulat niya. Tanong ni Toreco, sino ka? Ngunit patuloy niyang tinutokso si Toreco, at sinabi sa kanya, ang kanyang straw ay ginawa mula sa proboses ng isang higanteng lamok na demonyo. Kaya ang kanyang straw ay napakalakas at nababaluktot. Kaya naman hindi ito maputol ni Toreko. Kahit si Stargen ay hindi makakaputol. Agad siyang nakilala ni Toreko bilang isang miyembro ng Gourmet Corp Bisho Kukay, at sinisisi niya si Toreko sa pagkuha ng hiyas na karne, na naging sanhi ng kakulangan ng pagkain para sa Bisho kay, at gayon din sa pagkatalo sa GT Robo. Kaya, kinailangan niyang dumiretso sa 1 para kunin ang mga katawan ng GT Robo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasalubong niya si Mansam at Vice President ng Aigo na naghihintay dito. Napagtatanto na ang pakikipaglaban sa kanila ay magiging mahirap. Kaya, kailangan niyang umalis at pumunta siya rito para kunin ang Corn para sa kanyang boss. Nagkataon, nakasalubong niya si Toreco. Sa puntong ito, nagtanong si Toreco, ano ang layunin ng Bisho Kukai? Ang aming layunin ay ang Diyos, na ikinagulat ni Toreco. Dahil ang Diyos ang pinakatuktok ng lahat ng sangkap sa mundo, at sino mang nagtataglay ng Diyos ay maaring kontrolin ang buong mundo. Napagtanto ni Toreko na ang Diyos ang pinakabihirang sangkap, na natuklasan ng maalamat na gourmet hunter na si Akasha, limandaang taon na ang nakakaraan, at ibinahagi niya ito sa lahat sa mundo, upang wakasan ang pandaigdigang digmaan at simulan ang gourmet age. Sa sandaling ito, ipinahayag niya kay Toreko, malapit nang magbalik ang Diyos, kaya, nagsimula ng kumilos ang organisasyon ng Bishukukai, at tiyak na mapapabilang ang Diyos sa kanyang boss. Nasa sabik nito si Toreko, dahil pinili niya ang Diyos bilang pangunahing ulam sa kanyang full course menu. Napagtantong gusto rin ni Toreko na makuha ang Diyos, nagalit siya at gustong labanan si Toreko. Kaya, inilabas din ni Toreko ang kanyang mga gourmet cell, upang maghanda para sa pakikipaglaban sa kanya. Ito ang nagpa-excite sa kanya. Ginamit ni Toreko ang 10 Hit Nail Punch. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay hinarang niya ito at napatumba silang dalawa. Napagtanto ni Toreko na gumagamit siya ng hangin upang kontrahin ang pag-atake. Sa puntong ito, nakilala ni Toreko na halos kasing lakas siya ni Stargen, ngunit determinado pa rin si Toreko na labanan siya. Napagtanto niyang sa malapitan lang makakalaban si Toreko, kaya, tumayo siya sa malayo at pinaulanan siya ng hangin. Lumalabas na ang kanyang baga ay mas malaki kaysa karaniwan patuloy niyang pinaputukan ng hangin si Toreko, na pinilit na ipagtanggol lamang niya ang kanyang sarili. Kaya, inilabas ni Toreko ang kanyang mga gourmet cell at inatake siya, na ikinagulat niya dahil maaring lumaban si Toreko mula sa malayo. Ito pala ang bagong teknik ni Toreko na tinatawag na flying fork at flying knife. Kaya, ginamit ni Toreko ang lumilipad na tinidor upang salakayin siya, at patuloy na ginamit ang lumilipad na kutsilyo upang laslasin siya. Bagamat ang mga welga na ito ay makakamot lamang sa kanya sa ngayon, kung patuloy na umatake si Toreco, sa kalaunan ay mahahati niya siya sa kalahati. Ito ay lubos na nagpasigla sa kanya, kaya siya ay sumipsip ng isang malaking halaga ng hangin sa kanyang mga baga at agad na naglunsad ng isang malakas na hampas kay Toreco. Akala niya nanalo na siya, nang hindi inaasahan, lumitaw si Toreco sa kanyang likuran at agad na pinutol ang kanyang straw na ikinagulat niya. Dahil napakalakas ni Toreko, nagpa siya siyang makipaglaban sa kanya ng seryoso. Kaya, pareho silang naglabas ng kanilang mga gourmet cell. Bigla, tinawag siya pabalik sa headquarters ng kanyang boss. Kaya kinailangan niyang pansamantalang ipagpaliban ng pakikipaglaban kay Toreko. Tinawag niya ang kanyang alagang hayop, na isang elephant beetle level 85. Nakapagtataka, may bitbit -bit itong malaking bibicorn, na ikinagulat ni Toreko. Kaya agad siyang tumalon sa elephant beetle at umalis. Tanong ni Toreco, ano pangalan mo? Ako si Greenpatch, ang sous-chef ng Gourmet Corp. Mabilis siyang umalis. Sa sandaling ito, takot pa rin si Terry. Napagtanto ni Toreco na ang sous-chef ng Gourmet Corp ay napakalakas. Habang si Greenpatch ay tila nasa sabik, at gustong ipagpatuloy ang pakikipaglaban kay Toreko, upang maubos ang lahat ng kanyang lakas. Samantala, sa gourmet restaurant, hinihintay pa rin ng mga politiko ang pagkaing Princess of the Dipsy Fish. Ang mga staff ng kusina ay nag-alala lahat, dahil hindi pa bumabalik si Kamatsu para ihanda ang sos. Nakontrol na ni Sunny ang isang helicopter para ibalik si Kamatsu, kaya agad siyang sumugod sa restaurant. Habang napagdesisyonan ng restaurant na ihanda na sa lahat ang Princess of the Deep Sea Fish, sa kabutihang palad, napigilan sila ni Kamatsu, dahil kulang pa ng isang ingredient ang sos. Kaya, mabilis niyang ginamit ang spice making machine at idinagdag ang final ingredient. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naging bula ang isda. Nag-expire na pala ang karne ng Princess of the Deep Sea Fish, kaya, nawala. Naisip na nabigo si Kamatsu. Sa kabutihang palad, nagpakita si Coco, at nagdala siya ng sariwang karne ng Princess of the Deep Sea Fish para kay Kamatsu. Kaya, maaring lutuin muli ni Kamatsu ang ulam, ngunit napagtanto niyang kulang pa rin ng asinang sarsa. Buti na lang at bumalik din si Toreko. Binigyan niya agad si Kamatso ng isang bag ng volcano salt, na ikinatuwa naman ni Kamatso, kaya nagsimula na siyang magluto. Nakakagulat, nang idagdag ang panghuling sangkap, nagsimulang kumikinang ang karne ng isda. Hinayaan nilang tikman ito ng politiko, na ikinaiyak niya, dahil masarap ang lasa ng laman ng isda, parang iniipon lahat ng lasa ng seafood sa bibig. Kaya pinasalamatan niya si Kamatso at pumayag siyang pumirma ng kontrata sa organisasyon ng Aigo, na labis na ikinatuwa ni na Toreko at Kamatso. Ibinalik din pala ni Toreko ang bibi Corn para makakain ng lahat, kaya nag-organisa ang lahat ng Corn Roast Party. Ang makita ang lahat na nagsasaya sa pagkain ng magkasama, ay nagpasaya kay Kamatso. Sa panig ng Gourmet Corp Bishukukai, tinipon ng punong chef na si Kuramato ang lahat ng miyembro ng Bishukukai. Inihayag niya sa lahat, malapit ng lumitaw ang Diyos sa mundo ng Gourmet, at ang kanilang boss ang siyang kukuha ng Diyos, upang makakuha ng kontrol sa lahat ng sangkap sa mundo. Kinabukasan, pumunta si Toreko at Kamatso sa Gourmet Town, na labis na ikinagulat ni Kamatso, dahil napakalawak ng lungsod na ito. Ipinalam ni Toreko kay Kamatso, sa lungsod na ito, mayroong pinakamalaking gourmet tower sa mundo. Nasa itaas na palapag ng tore ang lahat ng 10-star restaurant na nagpakilig kay Kamatso biglang naramdaman ni Toreko ang napakalakas na aura ng kamatayan dito, na ikinagulat niya, ngunit mabilis na nawala ang taong iyon. Sa panig ng Bishukukay, nagtitipon pa rin sila. Nadama ni Starjen na ang hindi pagkakamit ng karne ng hiyas noong huling pagkakataon ay kasalanan niya. Bagamat alam niyang hindi may parating ng GT Robo ang buong kapangyarihan ni Starjen, pero gusto pa rin niyang subukan ang sarili laban kay Toreko. Biglang bumalik si Green Patch at kinain lahat ng pagkain sa mesa. Nakipag-away daw siya kay Toreco. Napakabilis ng pagbuo ng mga gourmet cell ni Toreco. Maari pa niyang putuli ng kanyang straw, na ikinagulat nila. Sinabi ni Kuramato na kapag ang mga gourmet cell ay nabuo sa kanilang limitasyon, magkakaroon ng isang hadlang, at ang karne ng hiyas ay ang sangkap na sumisira sa hadlang na iyon, na nagiging ng pag-evolve ng mga gourmet cell. Kaya kailangan nilang maghanap ng higit pang mga sangkap upang matulungan ang mga gourmet cell na umunlad pa upang lumikha ng isang malakas na hukbo, upang matulungan ang kanilang boss na makuha ang Diyos. Sa puntong ito, sinabi sa kanya ni Yu, mayroong isang bihirang sangkap na tumutulong sa mga gourmet cell na mag-evolve. Iyan ang sopas na galing sa Ice Hell. Sa panig ni Toreko at Kamatsu, ginalugad nila ang gourmet town na ikinagulat ni Kamatsu dahil kahit ang mga inumin dito ay napakamahal. Habang si Toreko ay bumili ng isang malaking piraso ng karne na labis na ikinatuwa niya gumamit ka agad ng pampalasa si Kamatsu para sa karne, na lalong nagpasarap sa karne. Kaya, mabilis na natapos ni Toreko ang karne. Sa puntong ito, pareho silang patuloy na nasiyahan sa maraming pagkain sa lungsod, na nakita nilang kapanapanabik. Napansin ni Toreko na maraming mga gourmet hunter sa lungsod, ngunit hindi niya alam kung nasaan ang nakamaskara na figura. Habang pareho silang namimili sa supermarket, biglang may sumulpot na grupo ng mga tulisan agad nilang na hostage si Kamatsu, kaya hinabol sila ni Toreko para iligtas si Kamatsu. Dahil napakaraming tao dito, hindi na niya nasundan. Sa kabutihang palad, lumitaw ang isang matandang babae at iniligtas si Kamatsu. Kinilala siya ni Toreko bilang si Setsuno. Dahil siya ang pinakasikat na maalamat na chef sa gourmet, na tinatawag na gourmet living legends, na ikinagulat ni Kamatsu. Si Setsuno pala ang taong gustong ipakilala ni Toreko kay Kamatsu sa biyahing ito. Nang malaman ni Setsuno na si Kamatso ay isang chef sa restaurant ng Aigo, pagkatapos, sinabi niya sa kanilang dalawa. Magkaibigan sila noon ni Jiro, kasama ang presidente ng Aigo, na ikinagulat nilang dalawa, dahil lahat sila ay legendary gourmet hunters. Lovers pala sila ni Jiro. Nang malaman niyang minsang nailigtas ni Jiro si Kamatso, mas naging pabor si Setsuno sa kanya. Kaya't dinala ni Setsuno ang dalawa sa kanyang tindahan. Nakapagtataka, ito ay isang maliit na tindahan lamang. Kahit na ang lahat ng mga kagamitan sa pagluluto dito ay medyo ordinaryo, na ikinatuwa ni Kamatsu. Dahil napagtanto niyang si Setsuno ay maaaring gumamit ng mga ordinaryong kagamitan upang lumikha ng mga katangitang ing ulam. Sinabi ni Setsuno, ngayong araw mag -e enjoy sila sa Century Soup Dish. Pero hindi pa handa ang Century Soup Dish, kaya nagluto si Setsuno ng light meal para makakain muna silang dalawa. Nagulat si Kamatsu nang makita ang teknik ni Setsuno sa pagluluto, dahil napakahusay ng kanyang husay sa pagluluto. Pinatikim ni Toreko si Kamatsu ng ilang purified water. Nakapagtataka, napaka-refresh ng tubig na ito. Napagtanto ni Kamatsu na ito ay isang mataas na kalidad na baso ng tubig. Paliwanag ni Toreko, lahat ng mga pagkain ginawa ni Setsuno dito, ay mga world-class na pagkain, at ang kanyang buong course menu ay katugma sa buong course menu ni Jiro. Sa puntong ito, napagtanto ni Kamatsu na si Setsuno ay nagluto ng paradise rice, na labis na ikinatuwa niya habang naglalaway si Toreko. Sa wakas, natapos din ang ulam, kaya agad itong tinikman ni Kamatsu. Tamdam na niya ang sarap ng bawat palabok na kumakalat sa kanyang bibig. Nakapagtataka, nakilala agad ni Kamatsu ang mga sangkap na niluto ni Setsuno, na ikinamangha ni Setsuno dahil napakatalas ng panlasa ni Kamatsu. Sa puntong ito, niluto ang century soup dish, na labis na nasa sabik sa kanilang dalawa. Nakapagtataka, nakita nilang walang laman ang palayok sa loob, ngunit naamoy pa rin ito ni Toreko. Nararamdaman niyang maraming sangkap sa loob, maging ang bango ng sabaw ay nakaakit ng maraming tao dito. Lumalabas na ang century soup ni Setsuno ay ganap na transparent. Nang matikman ito ni Toreko ay nakita niyang masarap ito, habang nakilala naman agad ni Kamatso ang mga sangkap na niluto nito, na ikinagulat ni Setsuno. Ngunit naramdaman ni Kamatsu na parang may kulang sa sopas na ito. Kaya, nagpa siya si Setsuno na dalhin silang dalawa sa kanyang kusina. May sikretong basement pala sa ibaba ng shop na ikinagulat ni Kamatsu. Dahil sa ibaba ay isang malaking silid at puno ng mga bihirang sangkap. Naisip ni Kamatsu na ang lugar na ito ay naglalaman ng mga sangkap sa pagluluto ng century soup. Nakakagulat na may isa pang kwarto sa loob. Sa puntong ito, sinabi ni Setsuno kay Kamatsu, hindi ang chef ang pipili ng mga sangkap, ngunit ang mga sangkap ang pipili ng chef. Kung hindi, magiging ordinaryong chef pa rin sila, na ikinalito ni Kamatsu. Sa wakas, pareho silang nakarating sa Setsuno Century Soup Kitchen, na labis nilang ikinagulat, dahil hindi pa sila nakakita ng ganoong kalaking sopas. Nakapagtataka, isang beses lang tumalon si Setsuno para maabot ang tuktok ng palayok, habang si Natoreko at Kamatsu ay kailangang umakyat sa hagdan. Nang marating nila ang tuktok ng kaldero, nakita nilang maraming bihirang sangkap sa loob, na ikinagulat nilang dalawa. Pero sabi ni Setsuno, hindi pa rin kumpleto ang century soup ko. Isang beses lang pala siya nakatikim ng century soup, kaya naghanda siya ng simulate na bersyon ng century soup na iyon, ngunit hindi pa rin ito maperpekto, dahil mas maganda ang natural na century soup. Sinabi ni Setsuno na gusto niyang pareho nilang gawing perpekto ang sopas na ito, at sinabi rin sa kanila, ang century soup ay lumilitaw minsan bawat ilang isang isandaang taon, malapit ng lumitaw muli. Kaya, ang mga mayayaman ay kumukuha ng bisyokuya upang hanapin ang century soup na nagpasigla kay Toreko at Kamatso. Sa puntong ito, sa isang bar, dito nagtipo ng lahat ng inupahang bisyokuya upang hanapin ang century soup at maraming makapangyarihang bisyokuya dito. Bigla, may isang lalaki na nagngangalang match. Nang makita ang isang binata, agad niya itong itinaboy at sinabing, ang lugar na ito ay hindi para sa mga bata, na ikinagalit ng binata, gusto siyang labanan. Habang ang dalawa ay naghahanda sa pakikipaglaban, dumating si na Toreco at Kamatsu, na ikinagulat ng lahat. Dahil si Toreco ay isa sa Four Heavenly Kings, kaya't ang dalawang lalaking ito ay tumigil sa pag-aaway. Kaibigan pala ni Toreco ang may-ari ng bar dito. Nang maupo si Toreco para uminom ng beer, lumabas ang chairman na nagngangalang Makoy inanunsyo niyang magbabayad siya ng 10 bilyon sa sinumang makakahanap ng Century Soup para sa kanya, na ikinagulat ng lahat. Dahil napakalaki ng halagang iyon, kaya lahat ay gustong sumali. Bigla, nakita ni Toreko na nandito rin ang lalaking nakamaskara noong umaga. Sa puntong ito, dinala ng may-ari ng bar si Toreko sa kanyang lihim na silid, na ikinagulat ni Kamatso dahil maraming armas sa loob. Isa pala siyang dalubhasa sa smuggling ng armas. Kaya, ipinakilala niya sa kanila ang isang gourmet na aparato sa pagsukat, na maaaring suriin ang mga nutritional na bahagi at sangkap, kahit na maaaring matukoy ang pangalan ng sangkap na iyon. Kaya, nagpa siya si Toreco na bilhin ang kagamitan sa pagsukat. Kinaumagahan, nagtipon-tipon ang lahat ng bisyo kuya upang maghanda sa pagakyat sa barko ni Chairman McCoy. Kaya si Toreco at ang iba pa ay nagsimulang sumakay sa barko. Sa puntong ito, ipinalam ni McCoy sa lahat, na ang patutunguhan ay sa Ice Hell. Ito ay agad na nagpapatakot sa lahat, dahil ang lugar na iyon ay maaring mag-freeze ng lahat. Kaya, binigyan niya ang bawat tao ng cold-resistant na damit. Natagpuan ni na Toreko at Kamatsu na napakakomportable ng damit na ito. Nakatulong pa ito para hindi sila makaramdam ng lamig. Biglang lumapit ang isang binata na nakasakay sa kabayo. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Takimaro, isang miyembro ng Gourmet Knights. Alam pala ni Toreko ang tungkol sa Gourmet Knight's Guild na ito, dahil kaibigan ni Toreko ang pinuno nila na si Imaro. Bigla, sumakay sa barko ang isang halimaw. Kinilala ito ni Toreko bilang isang level 6 shark crocodile. Nang mapagtantong masarap ang karne nito, agad itong natalo ni Toreko na ikinagulat ni Takimaro, dahil sa isang suntok lang ay ibinaba ito ni Toreko sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isang kawan ng mga buwaya na pating, kaya lahat ng bisyo kuya ay lumaban sa kanila ng sama-sama. Ngunit ang regular na bisyo kuya ay hindi katugma para sa kanila, habang madaling natalo ni match at Takimaro ang grupo ng buwayang pating, na ikinagulat ni Toreko dahil napakalakas din nila. Biglang inatake ng higanteng sea snake si Kamatsu, kaya agad na ginamit ni Toreko ang free hit nail punch technique, at natalo ang ahas. Sa wakas, nakarating sila sa Ice Hell, na ikinagulat ng lahat dahil isa itong higanteng iceberg. Biglang bumagsak ang isang malaking tipak ng yelo, na naging sanhi ng takot sa lahat, na iniisip na malapit na silang mamatay. Ngunit nananatiling kalmado si Toreco, kaya ginamit niya ang kanyang kutsilyo at tinidor na pamamaraan sa tipak ng yelo, na sinusundan ng five hit nail punch technique, na hinahati sa kalahati ang higanteng tipak ng yelo, na ikinagulat ng lahat, dahil masyadong makapangyarihan si Toreko sa sandaling ito, parehong hinahangaan siya ni Namatch at Takimaro. Ipinaalam ni Makoy sa lahat na oras na para umalis, kaya gumamit siya ng helicopter para ihatid ang lahat ng bisyokuya sa tuktok ng bundok. Habang iniisip ni Kamatsu na napakatapang ni Makoy, dahil hindi siya natatakot sa mga halimaw dito. Kaya, sinabi ni Toreko sa kanya, si Makoy ay talagang wala dito. Sa wakas, narating ni na Toreko at Kamatso ang tuktok ng Ice hell habang naghahanda ang lahat ng bisyokuya na kumilos, sa barko ni Makoy sa oras na ito, natalo na ng lalaking nakamaskara ang lahat ng kanyang mga bantay, ngunit nananatiling walang takot si Makoy, at ipinaalam sa lalaking nakamaskara, na wala rito ang kanyang tunay na katawan. Robot lang pala ang katawan niya ngayon. Sa koponan ni Toreko, habang sinusubukan nilang maghanap ng paraan upang makapasok sa Ice Hell, may napansin si Kamatsu sa unahan. Ito pala ay isang dragon na nagyelo sa yelo na ikinagulat ni Toreco dahil marami siyang nakikitang namamatay dito kaya napagtanto niyang napakadelikado ng lugar na ito Sa puntong ito patuloy na sumusulong ang grupo ni Toreco sa loob napagtanto niyang napakalamig dito maging ang kanyang hininga ay nagyelo agad Sa hindi inaasahang pagkakataon hindi na nakatiis ang ilang tao sa likod kaya na freeze sila Biglang may sumulpot na ice spike papunta sa kanila sa kabutihang palad, nahuli ito ni Toreko. Pagkatapos ay patuloy na sumusugod ang mas maraming ice spike patungo sa grupo, kaya agad silang pinigilan ni Namach at Takimaro. Nang nasa panganib si Kamatso. sa kabutihang palad, nailigtas siya ni Toreko sa tamang oras. Pagsapit ng gabi, napagtanto ni Toreko na pagod na pagod na ang lahat. Kaya, pinutol niya ang isang layer ng yelo sa lupa, na lumikha ng isang malaking hukay para makapagpahinga ang lahat. Sa oras na ito, pagod na pagod na si Kamatso, kaya binigyan siya ni Takimaro ng isang tasa ng mainit na tubig na tumutulong sa pakiramdam ni Kamatso. Ngunit siya at si Match ay patuloy na nagtatalo, habang si Toreko ay nakatayo sa itaas, binabantayan ang lahat habang sila ay nagpapahinga. Napagtanto niya na ang klima dito ay malupit, kaya tiyak na magkakaroon ng maraming malalakas na halimaw. Sa puntong ito, nagsisimula na rin kumilos ang organisasyon ng Bishoku Kai. Nagbalat kayo pala sila bilang mga bantay ni Makoy at naghihintay dito. Biglang lumitaw ang isang napakadelikadong individual. Ang kanyang pangalan ay Tommy, ang sous-chef ng organisasyon ng Kukai, at ang layunin din nila ay ang Century Soup. Sa panig ni Toreko, binabantayan pa rin niya ang lahat. Pakiramdam niya ay may hindi tama dito. Sa puntong ito, nilapitan ni Match si Toreko para makipag-usap. Nagpapasalamat siya kay Toreko sa pagligtas sa kanyang kasamahan. Sa panig ni Tommy, napansin niyang maraming bisyo kuya dito, kaya, inutusan niya ang kanyang mga subordinate na patayin silang lahat. Habang ang grupo ni Toreko ay patuloy na sumusulong, ngunit ang snowstorm ay masyadong mabigat, dahilan upang marami ang sumuko. Kaya, tanging ang grupo ni Toreko, Match at Takimaro ang natitira. Habang pagod na pagod si Kamatsu, napagtanto ni Toreko na hindi na niya kayang magtiis pa. Biglang nadiskubre ni Toreko ang isang mainit na kabute, kaya't ibinigay niya ito kay Kamatso upang kainin, at agad nagumaan ang pakiramdam ni Kamatso. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isang kawan ng Freezer Bison Level 11. Napagtanto ni Toreko na ang karne ng Freezer Bison ay masarap, at ang mga balat nito ay maaaring magpainit sa kanila. Kaya, nagpasya si match at Takimaro na panghawakan sila. Sa isang suntok lang, Nabali ni Takimaro ang mga buto ng bison, na ikinagulat ni Kamatsu, habang naghahanda naman si Match na gamitin ang kanyang espesyal na pamamaraan. Ang bilis ng kanyang pagwagayway ng espada ay napakabilis, at madali niyang natalo ang bison. Biglang tumakbo palapit sa kanila ang isang turo, kaya, mabilis itong hinarangan ni Toreko, at madali niya itong napanghawakan. Ngunit na pagtanto ni Match na mayroon pa rin kawan ng freezer bison sa likod sa hindi inaasahang pagkakataon, pinakawalan ni Toreko ang kanyang mga gourmet cell, na naging dahilan upang sila ay matakot at tumakas. Habang napagtanto ni Match na masyadong malakas si Toreko, tulad ng taong nakilala niya mula sa Four Heavenly Kings, ngunit mas palakaibigan si Toreko. Sa panig ng Bishokukay, hindi nila nararamdaman ang lamig, pinapatay pa nila ang sino mang na makasalubong nila sa daan. Napansin din nila ang grupo ni Toreko na nasa unahan, kaya, si Tommy ay nagsuka ng kung ano mula sa kanyang bibig upang hanapin siya, na nagpasindak sa kanyang dalawang nasasakupan. Habang ang grupo ni Toreco ay gumagamit ng mga balat ng freezer bison upang manatiling mainit, at iniihaw ang kanilang karne upang kainin, na nagpapasaya kay Toreco, dahil ang karne ng baka na ito ay napakasarap. Biglang dumating muli ang blizzard, kaya ang grupo ay kailangang sumulong ng mabilis. Sa panig ni Tommy, isinuka niya ang apat na insect monsters. Nasa antas 33, 35, 37 at apat na po sila. Inutusan sila ni Tommy na hanapin si Toreko, na ginawang takot sa kanyang dalawang subordinate, ngunit ang tunay na nakakatakot na halimaw ay nasa loob pa rin niya. Sa panig ni Toreco, dumaan sila sa blizzard. Napagtanto ni Toreko na ito ang pasukan sa Ice Hell, na nagpapasaya sa kanya, kaya pumasok siya sa loob. Napagtanto ng lahat na gusto talaga ni Toreko na kumain ng century soup. Sa team ni Natina at Zanj, Naligaw sila, kaya marami silang nakasalubong na halimaw, dahilan para mahulog sila sa bangin. Buti na lang at nakaligtas silang lahat. Biglang, natuklasan ni Zanjang isang kuweba na patungo sa ice hell. Habang ang lalaking nakamaskara ay naghahanap pa rin ng daan patungo sa ice hell, sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake siya ng kuyog ng mga insekto ni Tommy, kaya mabilis niyang natalo silang lahat. Sa sandaling ito, sobrang nasa sabik si Kamatsu, dahil sa loob ng ice hell ay napakaganda at hindi na siya nakakaramdam ng lamig. Ipinaliwanag ni Toreco na ito ang oras kung kailan natutunaw ang yelo, kaya hindi masyadong malamig ang temperatura sa loob ng bundok. Ngunit napagtanto ni Toreco na may darating na mapanganib. Habang nakita ni Tommy na napatay ang kanyang kuyog ng mga insekto, napagtanto niya na ang mga insekto ay natalo sa pamamagitan ng naking teknik. Sa puntong ito, dumating ang lalaking nakamaskara sa pasukan ng ice hell. Sa panig ni Toreco, hinahanap pa rin nila ang century soup ipinaalam ni Toreko sa lahat, na hanggat mahanap nila ang Aurora, makikita nila ang Century Soup. Bigla, natuklasan ni Kamatsu ang isang malaki, magandang tipak ng yelo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isang higanteng oso. Napagtanto ni Toreko na ito ay isang level 20 silver grizzly, kaya ang oso ay patuloy na umaatake kay Toreko. Tumalon si Toreko sa oso, at gumamit ng aparato para pag-aralan ang oso napagtanto niya na ang oso na ito ay napakayaman sa protina, kaya, nagpa siya siyang kainin ito. Agad na ginamit ni Toreko ang kanyang kutsilyo at tinidor na pamamaraan upang talunin ang oso. Sa puntong ito, hinihintay ng lahat na lutuin ni Kamatsu ang karne ng oso. Sa hindi inaasahan, masarap ang karne ng oso na niluto ni Kamatsu, na ikinatuwa ng buong grupo at marami silang kinakain. Biglang nalaman ni Kamatsu, may penguin sa likod niya napagtanto ni Toreco na ito ay isang world penguin, isang bihira at mahalagang hayop. Sa sandaling ito, nalaman ni Kamatsu na ito ay napaka-cute. Sinabi ni Toreco na ang mga sanggol na penguin ay napaka-friendly, ngunit ang kanilang mga magulang ay napaka-agresibo. Kaya, nag-aalala si Kamatsu. Habang napagtanto ni Match, kailangan niyang harapin si Toreco para makuha ang century soup, ngunit alam ni Match na hindi siya katugma para sa kanya. Sa puntong ito, ipinalam ng mga subordinate ni Match kay Toreco, na sila ay mula sa Gourmet Mafia, ang lungsod ng culinary crime. Ito ay isang lugar sa labas ng batas. Mula pagkabata, sila ay nailigtas at binibigyan ng pagkain ni Match. Kaya, nagpasya silang sumali sa Gourmet Mafia para sundan si Match, dahil palagi siyang nakikipaglaban para makakuha ng pagkain, para matulungan ang lahat ng tao sa mga slums. Napagtanto ni Kamatso si Match bilang isang talagang kamanghamanghang tao. Sa puntong ito, nagtataka si Toreko, bakit gusto ni Takimaro ang Century Soup, dahil ang Gourmet Knights Guild ay palaging iginagalang ang pagiging simple sa pagkain. Kaya, sinabi niya kay Toreko, kailangan niya ng maraming pera, para makabili ng gamot para sa kanyang pinunong walang lunas na karamdaman. Ngunit labag ito sa mga batas ng Gourmet Knights, dahil hindi sila naniniwala sa medisina, na ang kanilang buhay na sundin ang takbo ng kalikasan. Kaya, determinado si Takimaro na kumita ng pera para makabili ng gamot para sa kanyang pinuno. Napagtanto ni Toreko na gusto niyang iligtas si Maro, kaya, determinado siyang hanapin ang Century Soup para sa buong grupo. Sa puntong ito, lahat ay nagtataka, bakit mo hinahanap ang Century Soup? Gusto ko lang kainin, na ikinatawa ng lahat. Habang ang grupo ni Tommy ay pumasok sa Ice Hell, napagtanto niyang parang maze ang lugar na ito. Kaya, Inilabas ni Tommy ang kanyang kuyog ng mga bug level 10 kasama ang isang detonation bug level 25 at agad niyang pinatay ang mga ito na nagdulot ng malaking pagsabog na lumilikha ng isang malaking putok kaya nakita rin ng grupo ni Toreco ang pagsabog agad niyang napagtanto na nandito rin ang mga kalaban sa panig ni Mansam napagtanto niya hinahanap ng organisasyon ng bisyupo kay ang Century Soup kaya hiniling niya kay Coco na suportahan si Toreko sa paghahanap ng Century Soup, bago nila magawa. Sa puntong ito, hindi alam ni Kamatsu kung ano ang gagawin sa Penguin, kaya sinabi ni Toreko kay Kamatsu na alagaan ito. Habang ang grupo ni Tina ay naghahanap din ng Century Soup, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo sila ng isang nakakatakot na nagyelo na halimaw, na naging sanhi ng pagkataranta ng buong grupo. Biglang lumitaw ang lalaking nakamaskara isa pa pala siyang madaldal na lalaki, ginagawa silang walang magawa. Sa puntong ito, napagtanto niyang ang halimaw na ito ay isang level 72 helboro. Ito ang pinuno ng Ice Hell. Isang taon na ang nakalilipas, ito ay nanaking at nagyelo dito, gayon paman, ito ay buhay pa rin. Napagtanto niyang nauubos na ang century soup, kaya kailangan niyang kumilos ng mabilis, na nagpapakuryo sa grupo ni Tina, na hindi alam kung sino ang binatang ito. Sa panig ni Toreko, tumatakbo sila para hanapin ang century soup. Napagtanto niyang hinahabol sila ng bisyokukay. Bigla, isang kuyog na level 38 na insekto ang lumipad. Nang sasalakayin na nila si Kamatsu, agad na pumasok si Toreko para tulungan siya. Kaya't ang mga insekto ay umaatake sa buong grupo, ngunit sila ay napakaliit at mabilis, hindi sila matamaan ni Toreko. Habang si Tommy ay natutuwa, dahil natagpuan na niya si Toreko. Sa puntong ito, hindi pa rin matamaan ni Toreko ang mga insekto, kaya patuloy siyang inaatake ng mga ito. Napagtanto ni Toreko na ang mga insektong ito ay gustong lumubog sa kanilang mga katawan. Nang makitang nasa panganib ang kanyang mga kasama, hinugot ni Match ang kanyang espada at tinamaan ang isa sa kanila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, agad na muling nabuo ang insekto, kaya tumalon si Toreko at nilaslas ito. Sa wakas, nagawa nilang patayin ang lahat ng mga insekto, ngunit ang sanggol na penguin ay natakot. Napagtanto ni Toreco na hinahanap ito ng mga magulang ang sanggol na penguin, at napaka-agresibo nila. Biglang naramdaman ni Toreco, may isang mapanganib na demonyo sa likod niya. Dumating na pala si Tommy. Napagtanto niyang nagmula sila sa at napagtanto ni Toreco na oras na para makipaglaban. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nang makita niya si Toreco, niyakap siya ni Tommy. Tinambangan pala niya si Toreco. Biglang napagtanto ni Tommy, hindi niya maalis ang braso niya. Habang si Torecco ay nalulugod dahil siya ang nagpasimula ng malapitang labanan sa kanya, kaya agad na gumamit si toreko ng 10 hit nail punch para suntukin siya. Pero, huminto si Torecco dahil may mapanganib na halimaw sa loob niya at agad niyang kinagat ang kamay ni Torecco. Biglang may lumabas na dalawang wall penguin. Napagtanto ni Torecco na sila ang mga magulang ng sanggol na penguin. Sa pag-aakalang inagaw ng mga taong ito ang kanilang anak, kaya inatake nila ito, na naging sanhi ng pagkabasag ng istante ng yelo sa ilalim ng kanilang mga paa. Kaya, lahat ay nahuhulog sa ibaba. Sa kabutihang palad, ligtas si Kamatso at ang iba pa. Bigla, nakakita siya ng isang malaking tipak ng yelo, na naglalaman ng maraming nakapirming sangkap sa loob. Napagtanto ni Kamatso na ito ang gourmet show window, kung saan nakaimbak ang asensya ng century soup, na ikinagulat ng lahat. Ang mga magulang ng penguin ay nalulugod din, dahil natagpuan nila ang kanilang anak. Biglang nakita ni Kamatsu na nagyelo ang kamay ni Toreko, ngunit nag-aalala si Toreko, dahil natutuyo na ang mga sangkap sa loob ng gourmet show window. Napagtanto ni Toreko na wala nang matitira pang century soup, kaya nagpa siya siyang pigilan ng Bishoku kay Gang, para hayaan si Kamatsu na hanapin ang century soup. Nang sinubukan ng dalawang ito na hulihin si Kamatsu, nakialam si match at Takimaro, dahil nagtitiwala silang mahahanap ni Kamatso ang Century Soup. Kaya pinakawalan ni Tommy ang mga insekto, para maghanda para sa pakikipaglaban kay Toreko. Tinukso siya ni Toreko dahil hindi na niya ginagamit ang GT Robo. Sinabi niya sa kanya, ang GT Robo Squad ay papunta na. Nasa sabik si Tommy, dahil malapit na niyang patayin si Toreko. Napagtanto ni Toreko ang laban na ito, kailangan niyang makipaglaban ng seryoso, dahil isa rin siyang bisyuku kay Sushief. Ngunit ang kanyang kanang kamay ay nagyelo, kaya hindi niya ito magagamit. Inilabas ni Toreko ang kanyang mga gourmet cell upang maghanda para sa laban. Kaya, inilabas din ni Tommy ang kanyang mga gourmet cell. At si Match, at si Takimaro ay handang lumaban din. Habang sinusubukan ni Kamatsu na mabilis na mahanap ang century soup dahil ako siya kay Toreko, bigla, nakita ni Kamatsu ang nakamaskara na figura. Sa pag-aakalang siya ay inaatake, sa hindi inaasahan, nalaman niya, mayroong isang pulutong ng mga insekto na humahabol kay Kamatsu. Binalaan niya si Kamatsu na wag magsalita. May maliit na GT Robo pala na sumusunod sa kanila. Sa panig ni Tommy, nang makita ang maingay na mga penguin, pinakawalan niya ang mga insekto upang salakayin sila. Kaagad, natalo niya ang mga magulang na penguin. Nang sinubukan niyang salakayin ang sanggol na penguin, siya ay pinigilan ni Toreko. Mabilis silang tinapos ni Match at Takimaro. Galit na galit si Toreko, dahil nakikita niyang masyadong masama si Tommy. Habang sinisimulan ni Match ang pag-atake kay Barry, kaya, gumamit siya ng body coating oil upang ilihis ang kanyang mga bala. Nang salakayin siya ni Takimaro, agad na namagitan si Bogie. Sa pag-aakalang natalo na niya siya, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang panlabas na kabibi niya lang yun, na naghahayag ng kanyang tunay na katawan. Ang kakayahan niya pala ay manghiram ng katawan ng iba. Habang inaatake pa rin siya ni Match, nakakagulat na walang silbi ang mga bala laban kay Barry kaya nagpa siya si Match na labanan siya gamit ang isang espada habang si Takimaro ay inaatake ni Bogie napagtanto niyang kaya niyang iunat ang kanyang mga braso tulad ni Lupi kaya patuloy niyang inaatake si Takimaro at inilantad ang kanyang mata napagtanto ni Bogie na si Takimaro ay isinumpa na sa tingin niya ay nakakapanabik kaya gumamit siya ng Barrage of Punches para atakihin si Takimaro sa panig ni Toreko napapaligiran siya ng kuyog ng mga insekto ni Tommy, kaya, hindi niya matulungan si Takimaro. Bagamat napagtanto ni Takimaro na siya ay napakalakas, hindi siya sumuko, at nagsimulang gamitin ang kanyang mga diskarte para atakihin siya. Iniisip na kaya niyang itulak siya pabalik, ngunit hindi siya kumikibo, at agad na sinugon si Takimaro, na ikinalito ni Takimaro. Tinutukan ng kanyang galaw ang kanyang spine. Kaya, ipinalam niya sa kanya, ang kanyang katawan ay iba sa mga normal na tao, at mayroon siyang apat na libong buto sa kanyang katawan, habang ang mga normal na tao ay mayroon lamang dalawandaan at anim na buto. Kaya, ang kanyang katawan ay kahawig ng isang pugita. Pagkatapos ay ginawa niyang Hunter Strike ang kanyang mga braso at agad niyang inatake si Takimaro, na nagdulot sa kanya ng patuloy na pinsala. Kaya tumakbo si Takimaro, upang paikliin ang distansya sa pagitan nila, at patuloy siyang inaatake ni Takimaro. Ngunit kahit paano siya umatake, ang kanyang mga buto ay maaari pa ring muling buuin, kaya natalo niya si Takimaro. Nang inakala niyang natatalo siya, naalala ni Takimaro ang kanyang pinuno. Si Emaro ang nagturo sa kanya ng martial arts at tumulong sa kanya na maging isang gourmet knight. Ngayon, naalala ni Takimaro ang isang pamamaraan na itinuro sa kanya ni Emaro. Kaya naman, sinubukan niyang tumayo, na ikinagulat ni Bogi. Pagkatapos ay ginamit ni Takimaro ang kanyang pamamaraan, ngunit ang oras ng kanyang paghahanda ay mahaba. Kaya hindi nag-alala si Bogey at inatake niya si Takimaro. Si Match naman ay lumalaban pa rin kay Barry. Napagtanto niya na si Barry ay hindi lamang may lakas, kundi pati na rin ang hindi kapanipaniwalang bilis. Kaya, pinananatili niya ang pagdaig kay Match. Habang nakikipaglaban pa rin si Toreco kay Tommy, palagi siyang inaatake ng kuyog ng mga insekto ni Tommy. Sa sandaling ito, inakala ni Bogey na natalo niya si Takimaro, ngunit natapos na ni Takimaro ang paghahanda. Natagpuan niya ang kahinaan ni Bogey, ang ilang mga kasukasuan sa kanyang mga buto na hindi niya makontrol, na nagpagalit kay Bogey. Inatake niya si Takimaro, ngunit ginamit ni Takimaro ang kanyang pamamaraan, at nagpakawala ng isang malakas na suntok tulad ng isang drilling machine, na tinanggal ang isa sa kanyang mga kasukasuan, na naging dahilan upang hindi siya makagalaw. Ito pala ay ang Sacrum Bone, isang mahalagang buto na sumusuporta sa gulugod. Sa sandaling ito, napagtanto ni Bogey, inatake siya ni Takimaro habang tinutumbok ang kanyang mga buto, ngunit bumagsak si Takimaro. Habang sinusubukang kunin ni Bogey ang kanyang buto, hindi inaasahang natamaan siya ni na Barry at Match, nabasag ito, na ikinagulat niya, at naging sanhi din ng pagbagsak niya. Samantala, mahigpit na nilabanan ni Match si Barry, na naging sanhi ng pagyanig ng kuweba malapit kay Kamatso. Ngunit kailangan ni Kamatso na mabilis na mahanap ang century soup kaya tumakbo siya. Tingid sa kanyang kaalaman, isang GT Robo ang sumusubaybay sa kanya. Gusto niyang angkinin ang unang Century Soup. Sinabi ni Tommy na walang silbi ang kanyang teammate na nagpagalit kay Toreco at determinadong talunin siya. Habang sinusubukan pa rin ni Match na harangan ang mga pag-atake ni Barry, ngunit si Barry ay masyadong mabilis at malakas, na patuloy na nalulula sa kanya. Hindi lang madulas ang kanyang katawan at mayroon din siyang protective armor layer. Kaya hindi siya mahiwa ni Match. Ang kanyang sandata ay ginawa mula sa shell ng isang level 60 species na pagong, mas malakas kaysa sa bakal ng isandaang beses, at ginamit niya ang oil shock technique, na lumilikha ng isang layer ng langis sa paligid ng kanyang katawan, na tinutulungan siya sa lamig dito. Kaya't ipinagpatuloy niya ang pag-atake kay Match at pinalipad siya, bagamat gumanti agad si Match, ngunit nalulula pa rin siya. Nang lubos na kumpiyansa si Barry sa kanyang lakas, napagpasyahan niyang gamitin ang kanyang ultimate technique. Ngunit kailangan niya ng oras, kaya, agad na pumagit na ang mga nasasakupan ni Match. Kahit na palagi silang natatalo sa kanya, sinubukan pa rin nilang pigilan si Barry para tulungan si Match. Habang si Match naman ay nagagalit, nakitang inaatake niya ang sarili niyang mga kasamahan. Kaya, natalo niya silang lahat. Desidido si Match na talunin siya habang si Tommy ay gumagamit ng mga insekto upang palibutan si Toreko, kaya, siya ay sumuntok sa lupa upang pigilan ang mga insekto. Galit din si Toreko, na naglakas loob siyang maliitin ng mga kasamahan ni Match. Nang maghanda si Barry sa pag-atake kay Match, napigilan na naman siya, kaya natalo niya ito, na ikinagalit ng husto ni Match. Sa wakas, handa na siya. Nang sumugod si Barry patungo kay Match, pinakawalan niya ang kanyang galit na galit na welga, dahilan upang hindi niya makita ang kanyang espada. Lumalabas na ang espada ni Match ay ginawa mula sa isang level 68 na dragon, kaya, maari itong tumagos sa kanyang armor, na ikinagulat ni Barry. Kaya naman, natalo siya ni Match, pero napagod din siya. Biglang naramdaman ni Match, matindi ang labanan ni Natoreko at Tommy. Ito ay lumabas na sila ni Tommy ay nagpakawala ng kanilang mga gourmet cell. Agad na ginamit ni Toreco ang flying fork para atakihin si Tommy. Kaya naman, Nagpakawala siya ng mga insekto para kumagat sa kanya, ngunit napigilan ni Toreco ang mga ito, kaya mas marami pang insekto ang pinakawalan niya. Hindi na magagamit ni Toreco ang kanyang kanang braso, kaya naman kaliwang kamay lang ang kanyang magagamit para labanan siya. Napagtanto ni Match na nasa ibang antas si Toreco at Tommy. Bigla niyang napansin na kakaiba ang katawan ni Nabogi at Barry. Pagkatapos ay kinokontrol ni Tommy ang mga insekto na kumapit kay Toreco, kaya pinasabog niya ang mga insekto sa panig ni Kamatsu, akala niya ay natagpuan na niya ang century soup, ngunit ang century soup ay nagyelo, na nag-aalala kay Kamatsu, dahil hinihintay pa rin ang lahat na ibalik niya ang century soup. Bigla niyang tinakpan ang bibig ni Kamatsu. Kumuha siya ng papel para ipaalam kay Kamatsu, na sinusubaybayan ang kanyang kasuutan. Nauna na pala niyang nakilala si Makoy, at kapag nalaman niyang walang century soup dito, iiwan niya ang lahat. Biglang dumating din ang grupo ni Tina. Dahil natatakot sila na baka ibunyag ni Zanj na walang century soup dito, kaya, agad niya itong pinatumba. Ngunit sa huli, siya ang nagbubunyag na walang century soup dito, na ikinagulat nila. Sinusubaybayan pa rin sila ng grupo ni Makoy, at nang malaman nilang wala ng century soup dito, kaya, nagpa siya siyang iwanan ang lahat at umalis. Habang si Toreco ay tinamaan ang pagsabog ni Tommy, dahilan upang mapunit ang kanyang cold resistant jacket. Biglang hinubad ni Match ang sarili niyang jacket para kay Toreko, dahil natatakot siyang hindi makalaban si Toreko. Sa sandaling ito, napagtanto ni Toreko na si Match ay isang napakabuting tao. Habang nakapaligid pa rin sa kanya ang kuyog ng mga insekto, si Tommy ay patuloy na naglalabas ng higit pang mga insekto, upang hayaan silang mangitlog ng mga parasitiko sa kanyang mga nasasakupan na katawan, na ikinagalit ni Toreko. Pagkatapos ay nag-vibrate siya, naging pula ang kanyang katawan napansin ni Match na sobrang init ng katawan niya, na ikinagulat ni Tommy. Samantala, hinanap na ni Coco si Setsuno. Nahulaan din pala niya na wala na ang Century Soup, ngunit hindi maintindihan ni Coco kung bakit. Gusto ni Setsuno na mahanap ni Natoreko at Kamatso ang Century Soup. Ang grupo naman ni Kamatso ay nag-aalala na sila ay matrap dito. Nagsimulang magtaka si Kamatso, at nagtanong, sino ka? kaya ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Tepe, isang ingredient revival specialist na ikinagulat nila. Habang nagagalit si Toreko, patuloy siyang inaatake ni Tommy. Pagkatapos ay naglabas si Toreko ng malaking init mula sa kanyang katawan, na namang honey match, at natunaw niya ang layer ng yelo sa kanyang kamay. Sa sandaling ito, napagtanto ni Tommy, ang pamamaraan ni Toreko ay tinatawag na panginginig. Kapag nilalamig ang kanyang katawan, nanginginig siya para itaas ang temperatura ng kanyang katawan, na tumutulong sa kanya na makabuo ng napakalaking init. Ngunit napagtanto ni Match na ang discarding ito ay kumokonsumo ng maraming enerhiya. Patuloy na inaatake ni Tommy si Toreco, kaya nagpa siya siyang kontrahin ang pag-atake. Nang gumamit si Toreco ng 10-hit nail punch, ngunit ginamit niya ang halimaw sa kanyang bibig para takutin si Toreco. Kaya, magagamit lang niya ang flying fork at pinatumba ang kanyang centipede. Nagtataka si Toreco kung ilang insekto na ang natitira sa kanya. Habang napagtanto ni Tommy na hindi mapanatili ni Toreco ang estado ng panginginig na masyadong mahaba, dahil ito ay kumukonsumo ng maraming enerhiya. At ibinunyag niya kay Toreco na mayroong mahigit 10,000 itlog ng insekto sa kanyang katawan, at sa tuwing gusto niyang mapisa ang mga itlog, gagastos siya ng 1,500 kaloris kaya makakapaglabas pa siya ng isa pang 1,000 insekto. Biglang tinambangan si Toreko ng isang level 35 na bubuyog na naging sanhi ng pamamaga ng kanyang braso. Ipinagpatuloy ni Tommy na pinalibutan ng mga insekto si Toreko. Sa panig ni Kamatso, labis silang nagulat dahil si Tepe ay isang ingredient revival specialist. Paliwanag ni Tina, sila ang mga tagapag-alaga ng mga bihirang sangkap. Sa sandaling ito, sabi ni Tepe, narito siya upang siyasatin ang century soup dahil ang mga nilalang sa loob ng gourmet show window ay nawala na biglang nahanap ng batang penguin si Kamatso. Nang makitang malungkot ito, nalaman ni Kamatso na pumanaw na ang kanyang mga magulang, kaya inaliw niya ito. Bigla nilang nakita ang aurora na ikinagulat nila. Napagtanto ni Kamatso na narito pa rin ang century soup, na nagpasaya kay Tepe. Nang hahanapin na nila ito, biglang yumanig ang kuweba. Napagtanto ni Kamatso na mahigpit ang labanan ni Toreko. Sa sandaling ito, si Toreco ay nagalit kay Tommy, na sinasabing hindi siya ng ahas na labanan siya ng direkta, kaya ginamit niya ang mga insektong ito. Ngunit si Tommy ay hindi nagpapatrap kay Toreco, dahil siya ay ganap na cold-blooded. Biglang inatake si Toreco ng kuyog ng mga insekto, kaya nanginig si Toreco para itulak ang mga insekto. Nagalit si Toreco, dahil minamaliit niya ang buhay ng kanyang mga insekto lumalabas na nakikita niya lamang ang mga ito bilang kanyang mga tools, at patuloy niyang inaatake si Toreko. Kaya naman, palagi niyang hinaharangan ng mga insekto, ngunit nakakapit pa rin ang mga ito sa kanyang katawan. Kaya tinakpan ng mga insekto si Toreko sa buong katawan, na ikinabahala ni Match, sa pag-aakalang si Toreko ay natalo. Bigla, nakaramdam ng kakaiba si Match, para siyang nasa gubat. Sa sandaling ito, inilabas ni Tommy ang lahat ng isang libong natitirang insekto iyon ang limitasyon niya, kaya gumugol siya ng maraming enerhiya. Ngunit kailangan pa rin niyang magreserba ng enerhiya para sa halimaw sa loob ng kanyang katawan. Kaya, sinimulan niyang puntiriyahin si Match, at inilabas ang kanyang mga gourmet cell para bantaan siya. Inutusan ni Tommy ang mga insekto na salakayin si Match. Sa puntong ito, natakot siya na si Toreco ay hindi pa rin patay. Nagpasya si Tommy na tapusin siya sa hindi inaasahang pagkakataon, hinawakan agad ni Toreco ang kamay niya na ikinagulat ni Tommy. Lumalabas na sinadya ni Toreco na lumapit siya, kaya ginamit ni Toreco ang kanyang 10-hit nail punch na nagpaatras kay Tommy. Sa wakas, siya ay nasugatan. Nagtaka si Tommy kung paano nakatakas si Toreco sa mga insekto. Lumalabas na gumamit si Toreco ng essential oil, isang pabango na ibinubuga ng mga halaman na tinatawag na phytoncide. Parang insect repellent para protektahan ang mga halaman. Napagtanto ni Match nalikas na naglalabas ng phyton side ang instinct ni Toreco upang protektahan ang kanyang katawan mula sa mga insekto na nagpapagalit kay Tommy. Sa puntong ito, talagang naging seryoso si Toreko sa pakikipaglaban. Naramdaman ito ni Tony Match nang ang kanilang mga paninindigan ay labis na nakakatakot. Kaya, pareho silang nagsimulang mag-away, ngunit siya ay kumilos ng napakabilis kaya hindi siya matamaan ni Toreco. Napagtanto ni Toreco na ang kanyang mga ngipin ay matutulis na parang bakal. Agad na lumipad si Tommy at kumilos ng napakabilis, nalumikha ng maraming after images. Pagkatapos ay ibinato ni Toreco ang flying fork sa kanya, ngunit umiwas siya at nag counter attack. Sa hindi inaasahang pagkakataon, diretsyo siyang naningil kay Toreco. Napagtanto ni Match na kinagat niya ang isa sa mga daliri ni Toreco. Ngunit na natiling kalmado si Toreco at sinabi, tingnan mo ang iyong mga pakpak na ikinagulat niya. Lumalabas na tinutukan ni Toreco ang kanyang mga pakpak mula pa sa simula na labis na ikinagalit ni Tommy. Kaya't gumamit din siya ng panginginig, naglalabas ng napakalaking init at agad niyang inatake si Toreco. Napagtanto ni Toreco na pinainit niya ang kanyang mga itlog ng insekto at pinaputok ang mga ito ng napakabilis na nagpapapagod kay Toreco. Ngunit hindi pa rin sumuko si Toreco. Tumakbo siya palapit sa kanya. Kahit paulit-ulit niya itong pinaputukan, hindi pa rin niya mapigilan si Toreco nang gagamitin na ni Toreko ang 12-hit nail punch, sa hindi inaasahang pagkakataon, pumutok ang braso niya. Ngunit patuloy pa rin sa pagsuntok si Toreko, at napalipad niya si Tommy. Ngayon, nagpatuloy si Toreko sa pag-atake. Kaya, nagpatuloy siya sa pagpapaputok ng mga bala sa kanyang mga braso, ngunit patuloy pa rin siyang sinuntok ni Toreko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hinawakan niya si Toreko at hinila kasama nito, dahilan para mabunggo si Toreko sa gourmet show window. Ang labanan ni Natoreko ay naging sanhi ng pagbagsak ng pwesto ni Nakamatsu. Kaya, agad na kumuha si Tepe ng isang buto at nilagyan ito ng isang patak ng solusyon sa paglaki. Kaya ang mga buto ay sumibol at tumubo ng mga umaakyat na baging, na pinipigilan ang kuweba na gumuho. Napagtanto ni Tepe na kailangan niyang umakyat para makita ang gourmet show window. Habang si Toreko ay nakikipaglaban pa rin kay Tommy, tuloy-tuloy niyang inatake si Toreko sa napakabilis na tulin, Ngunit sinalungat ni Toreco gamit ang ulo. Napagtanto ni Toreco na wala nang lakas ang kanyang braso, kaya sinipa siya ni Toreco. Inatake muli ni Tommy si Toreco, pinalipad siya sa gourmet show window. Sa puntong ito, pagod na pagod ang dalawa. Nawala ng braso si Toreco. Wala na ring lakas ang natitirang braso niya, ngunit napagtanto ni Tommy na nakakatakot ang mabangis na instinct ni Toreco hindi pa rin sumuko si Toreco sa puntong ito, patuloy na inilalabas ang kanyang mga gourmet cell na labis na ikinatuwa ni Tommy. Kaya, nagpa siya siyang ilabas ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Tinanggal niya ang mga bakal na singsing sa katawan niya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napalabas ang muscle power ni Tommy. Lumalabas na pinipigilan niya ang kanyang lakas mula pa noong simula ng labanan na ikinagulat ni Toreco agad niyang inatake si Toreko, na nagparamdam kay Toreko na papalapit na ang kamatayan. Samantala, hinahanap pa rin ni Kamatso ang Century Soup. Bigla niyang nakita ang Aurora, na nagpasaya kay Kamatso, na pagtanto niyang nandito ang Century Soup. Bigla, hinarang ng GT Robo si Kamatso at inatake ito, na nawalan ng malay. Habang inakala ni Toreko na mamamatay siya, sa sandaling ito, nakita niya ang sugat ni Tommy, at napagtanto ni Toreko na ito ay mula sa kanyang sipa kaya kumasa si Toreko sa lakas ng kanyang binti, at naghatid ng isang malakas na sipa na pumutol sa kanyang braso. Dahil ang lakas ng binti ay apat na beses na mas malakas kaysa sa mga braso, at pinangalanan ni Toreco ang galaw na ito na leg knife, na ikinagalit ni Tommy. Sa hindi inaasahan, muli siyang inatake ni Toreco. Tinawag niyang leg fork ang galaw na ito, ngunit si Toreko ay pagod na pagod, na nagpapahina sa kanya. Galit na galit na balak ni Tommy na tapusin si Toreko ang mga baging ay agad na lumaki at pinrotektahan si Toreko, at ito ay nakabalot sa gourmet show window. Sa puntong ito, lumitaw si Tepe. Hindi niya papayagan ang bisyokukay na sirain ang mga sangkap. Kaya, nagpa siya siyang hulihin silang lahat. Sa puntong ito, napagtanto nilang si Tepe ay ang apo ng naking master na si Jiro. Ngunit nawala ng kontrol si Tommy at inatake si Tepe, kaya, siya ay nanock out sa kanya. Napagtanto ni Tommy na hindi na niya may galaw ang kanyang katawan, kaya nagpa siya siyang pakawalan ang halimaw sa kanyang bibig. Dahil nakakatakot itong nilalang, pinakawalan ito ni Tommy para patayin ang lahat. Napagtanto ni Tepe na ito ay isang level 81 Parasite Emperor, at naubos nito ang sigla ni Tommy. Kaya, nagsimulang salakayin ng Parasite Emperor ang lahat. Maari pa itong mag-freeze ng hangin. Sa puntong ito, patuloy itong umaatake kay Tepe, at nahuli siya. Buti na lang at nakatakas si Tepe. Samantala, nakuha ng GT Robo ang Century Soup. Napagtanto ng kay na kumpleto na ang kanilang misyon, kaya, masaya silang tumakas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo sila ng isa pang halimaw. Ito pala ay ang Helboro, ang pinuno ng Ice Hell. Kaya, sila ay kinain ng Helboro. Sa puntong ito, hindi na nagulat si Tepe, dahil siya ang bumuhay nito. Ang kanyang misyon ay protektahan ang mga endangered species. Biglang napagtanto ni Tepe, ang Parasite Emperor ay nagmolted, kaya, ang dalawang Emperor class na halimaw ay nag-away sa isa't isa. Nang kagati ng Helboro ang Parasite Emperor, lumipad ito at kinaladkad ang Helboro palabas ng Ice Hell. Kaya, ligtas sila. Ngayon, tinulungan ni Tepe si Match na basagin ng layer ng yelo sa ilalim ng kanyang mga paa, at napagtanto niyang napakalakas ng vitality ni Toreko. Kaya ginawa niyang sirenge ang kanyang kuko, upang pasiglahin ang mga cells ni Toreco, na tinutulungan ang muling pagtibok ng kanyang puso. Ipinagpatuloy niya ang pagpainom ng tableta kay Toreco, na naging ng pananakit ng kanyang katawan, ngunit makakatulong ito sa pagbawi ng katawan ni Toreco. Habang inaakala ni Match na namatay na ang kanyang mga kasamahan sa koponan, sa kabutihang palad, sinabi ni Tepe na mailigtas niya sila. Sa puntong ito, nagtanim si Tepe ng isang buto, Isang puno ng Dr. alo ang tumubo at ginamit niya ito upang balutin ang mga sugatan. Ngayon, nagising si Toreko, nag aalala siya kay Kamatso. Habang nagising din si Kamatso, kaya hinanap niya ang century soup. Sa hindi inaasahan, nawala ito, nalabis na ikinalungkot ni Kamatso dahil sa hindi pagtupad sa kanyang pangako kay Toreko. Sa puntong ito, dumating na rin ang grupo ni Toreko. Ang makitang ligtas ang grupo ni Toreko ay nagpasaya kay Kamatso. Ngunit umiyak siya, dahil hindi niya nakuha ang century soup para sa lahat. Kaya inaliw ni Toreko si Kamatsu, at sinabing hindi mahalaga ang kabiguan. Ang mahalaga ay buhay pa sila. Sa sandaling ito, naalala ni Tepe, sinabihan siya ng kanyang master na pumunta sa Ice Hell para suportahan si Toreko. Sinabi rin niya na ang gourmet show window ay maglalabas ng huling patak ng soup, bago ito gumuho. Biglang yumanig muli ang kweba. Napagtanto nila na ang dalawang halimaw ang naglalaban sa itaas. Sa sandaling ito, ang Helboro at ang Parasite Emperor ay mahigpit na naglalaban. Bigla, lumitaw ang isa pang miyembro ng organisasyon ng kay kasama ang maliit na GT Robo, at nakuha niya ang Century Soup. Hindi siya komportable nang makitang nag-aaway ang dalawang halimaw na ito. Kaya naman, isang galaw niya lang ay mabilis niyang hinarap ang mga ito na nagligtas sa kanilang dalawa. Napagtanto ng dalawa na siya pala si Alfaro, ang personal assistant ng boss. Sa panig ni Tepe, nagpa siya siyang tumulong sa grupo ni Toreco. Agad siyang naghulog ng isang patak ng gamot sa puno, at sinabi sa lahat, maaari niyang pisilin ang gourmet show window, upang makuha ang huling patak ng century soup, na ikinagulat ng lahat. Kaya nagsimulang humila si Tepe, dahilan para mapiga ang mga sangkap sa loob, ngunit sinira nito ang gourmet show window. Kaya nakuha nila ang huling patak ng Century Soup. Ngayon, sinabi ni Tepe sa lahat na tumayo, upang makita kung sino ang pipiliin itong patak ng Century Soup. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahulog ito sa mga kamay ni Kamatsu, na naging sanhi ng labis na kasiyahan ng lahat. Nakikita ang Century Soup na kumikinang sa mga kamay ni Kamatsu, na naghahangad nito sa lahat. Nang kakainin na nila ito, pinigilan sila ni Tepe dahil kailangan nilang magdesisyon kung sino ang kakain itong patak ng century soup. Sa puntong ito, sumuko si Natakimaro at Match. Si Tina, bagamat sobrang tukso, ngunit sumuko rin. Biglang sabi ni Kamatso, hayaan mo akong kumain, kaya pumayag si Toreko. Dahil naniniwala siya na tiyak na lulutuin ni Kamatso itong century soup dish. Determinado si Kamatsu na muling likhain ang century soup dish. Bigla, nagsimula itong lumiwanag, dahil naramdaman nito ang determinasyon ni Kamatsu, kaya, ininom ito ni Kamatsu. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ay hindi kapanipaniwalang masarap na nagpasaya sa kanyang mukha. Bigla, naramdaman ni Tepe na mayroong isang taong hindi kapanipaniwalang makapangyarihan dito. Sa puntong ito, nakita ni Alfaro na natalo si Tommy, kaya nagpasya siyang harapin si Toreko. Napagtanto din ni Torecco na ang taong ito ay mas malakas kaysa kay Tommy, kaya sinubukan nilang humanap ng paraan para makatakas. Nang hahanapin na ni Alfaro si Torecco, nagpakita si Setsuno. Nagulat sila dahil hindi nila maintindihan kung bakit narito ang isang maalamat na pigura tulad ni Setsuno. Sabi ni Setsuno, "Nandito ako para sunduin si Torecco at ang kanyang kaibigan, kaya mabuti pang umuwi na kayong lahat." Kaya umalis si Setsuno, na naging dahilan para hindi komportable si Alfaro. Nang akmang sasalakayin siya, sumigaw si Setsuno, itapon mo agad, na naging sanhi ng pagkabasag ng kanyang mga dis. Napagtanto ni Alfaro na hindi pa rin siya nanghihina, kaya nagpa siya siyang bawiin si Tommy, dahil hindi sila sapat na malakas upang labanan siya. Sa panig ni Toreko, nakahanap sila ng daan palabas, na nagpapasaya sa kanila, ngunit bigla nilang naalala na walang barko para makabalik. Buti na lang at dumating si Coco, kasama ang isang higanteng lumilipad na jellyfish, na ikinagulat ng lahat. Kay Setsuno pala, kaya masaya silang umakyat sa jellyfish. Nang makita si Setsuno na naghahanda ng mesa ng pagkain para sa kanila, labis na ikinatuwa ng buong grupo. Kaya naman, sabay silang kumain. Sa puntong ito, sinabi ni Setsuno na maaring gumaling ang braso ni Toreko, at sinabi niya sa kanila na pumunta sa Gourmet Reviver, habang si Kamatso ay maghahanda ng Century Soup Dish. Sa wakas, natapos ang kanilang paglalakbay sa Ice Hell. Ngayon, papunta na sila sa Gourmet Reviver. Sinabi ni Tepe sa lahat, na hindi pa nagtagal ay nahuli niya ang isang miyembro ng Four Heavenly Kings. Napagtanto ni Toreko na si Zebra iyon. Sa wakas, dumating na sila. Biglang may sumulpot na mga paru-paro sa paligid nila. Sinabi ni Tepe na sila ay Butterfly Therapy. Kapag may nakita silang sugat, agad nila itong ginagamot. Ngayon, dadalhin ni Setsuno si Kamatsu pabalik sa gourmet restaurant. Gusto niyang makita munang mabawi ni Toreko ang braso nito, o matagumpay na lutuin ni Kamatsu ang century soup. Kaya, umalis na sila. Ang pagpasok sa gourmet reviver ay nagpapasaya sa kanila. Sinabi ni Tepe na ang lugar na ito ay nagpapagaling sa mga tao sa pamamagitan ng natural na pamamaraan. Sa puntong ito, dumating si Toreko sa isang silid ng acupuncture. Nakita ni Toreko ang maraming cactus doctor beds, kaya agad siyang humiga para subukan ito. Paglabas niya, sobrang komportable si Toreko. Pagkatapos ay pumunta siya sa Ansen Shark area. Nakakatulong ito na alisin ang lahat ng dumi sa katawan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nandito rin si Zanj. May mga maliliit na isda pala sa loob ng pool, na tumutulong sa kanila na sipsipin ang lahat ng lason mula sa katawan. Sumunod ay isang pool na pampaputi ng balat. Nasa loob ang mga Dr. Fish. Maaari silang sumipsip ng mga pimples at pabatain ang balat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nandito rin si Sunny na ikinagulat ni Toreko. Pumunta pala siya dito para magpaganda. Kaya naman, ipinagmalaki ni Sunny kay Toreko, nakapili na siya ng dessert para sa kanyang full course menu. Sa puntong ito, napansin ni Sunny na nawawala ang isang braso ni Toreko, na ikinagulat niya. Iniisip ni Sunny kung sino ang makapagpapanumbalik ng braso ni Toreko. Sabi ni Tepe, may Master Yusako, na ikinagulat ni Sunny, dahil siya rin ang hinahanap niya. Biglang may nakita silang lalaki sa katabing mesa. Kinilala siya ni Tepe bilang ang kanyang master, na ikinagulat ng lahat, dahil siya ay isang taong walang prinsipyo. Sa panig ni Coco, sinabi niya kay Mansamang tungkol sa kalagayan ni Toreko. Sa hindi inaasahan, nabalitaan ni Ren na nasugatan si Toreko, kaya agad niya itong hinanap. Habang sinasamahan ni Setsuno si Kamatsu pabalik sa restaurant, nagulat ang lahat. Sa puntong ito, labis na nasa sabik si Kamatsu, nais na agad na muling likhain ang century soup. Sa panig ni Toreko, pumunta sila sa pinagtatrabahuan ni Yusako. Ang lugar na ito ay kung saan sila nagsasanay ng mga dalubhasa sa ingredient revival. Kaya pinasok niya ang buong team sa kanyang silid, na ikinagulat ni na Toreko at Sunny, dahil narito ang lahat ng mga extinct species. Sa puntong ito, sinimulan niyang gamutin ang mga kasamahan ni Match. Sa hindi inaasahan, agad niya silang tinulungang magising pagkatapos ng kamatayan, at itinapon niya sila sa isang halamang kumakain ng laman, makakatulong sa kanila na gumaling ang kanilang mga sugat. Tinuro niya ang kanyang laway sa kanilang mga sugat, dahil makakatulong ang kanyang laway sa paghilom. Napansin ni Yusako si Takimaro na gustong humingi ng gamot para kay Imaro. Agad siyang nag ng presyo na isandaang milyon. Sa puntong ito, sinabi ni Takimaro sa lahat, mula pagkabata, nahawaan na siya ng kakaibang sakit, kaya't mabubuhay na lamang siya sa isang buwan, kaya labis na nahihirapan si Takimaro. Sa kabutihang palad, dumating si Eimaro, at sinubukan ang lahat upang pagalingin si Takimaro, upang mabuhay si Takimaro hanggang sa araw na ito. Ngunit ang kanyang karamdaman ay naipasa kay Eimaro. Kaya naman, lumuhod si Takimaro para hilingin si Yusako. Tiyak na babayaran niya ang halagang iyon, kahit alam niyang maaaring hindi gumana ang gamot. Nang makita ang determinasyon ni Takimaro, natuwa si Yusako at nagpa siya siyang bigyan ng gamot si Takimaro. Biglang dumating si Ren. Dahil nabalitaan niyang nasugatan si Toreko, agad niyang binantaan si Yusako na gamutin si Toreko. Kaya, umayag siyang gamutin si Toreko, ngunit aabuti ng dalawampung taon bago gumaling ang braso nito. Habang hinuhulaan ni Setsuno, tatagal din si Kamatsu ng dalawampung taon upang maluto ang century soup. Kinabukasan, nagpaalam si match at Takimaro kay Toreko, at sinimulang gamutin ni Yusako si Toreko. Ngunit ang muling pagbuo ng isang bagong braso ay hindi simpleng gawain. Kaya naman, agad niyang ginupit ang buhok ni Toreko para makakuha ng DNA. Pagkatapos ay nagpasok siya ng buto sa loob. Sa sandaling inilapat niya ang gamot sa paglaki, ang binhi ay sumibol. Susunod, tinanggal ni Yusako ang pistil, ngunit ito ay napakarupok, kaya kailangan niyang magingat sa hindi inaasahang pagkakataon, bumahing siya, naging sanhi ng pagkabasag ng pistil, kaya kinailangan niyang mag-extract ng mas maraming DNA mula kay Toreko. Sa wakas, matagumpay na naitanim ni Yusako ang pistil sa kanyang braso. Samantala, sinimulan na ni Kamatsu ang pagluluto ng century soup. Naghanda siya ng maraming sariwang gulay para sa soup, tapos nilagyan niya ng seafood. Kahit na masarap ang lasa, ngunit hindi pa rin ito ang century soup habang ang sanggol na penguin ay gustong makipaglaro kay Kamatso, Sa panig ni Toreko, ang kanyang gawain ay kumain, dahil ang binhi sa kanyang kamay ay nangangailangan ng maraming enerhiya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naubos agad ang sigla ni Toreko. Kaya, kinailangan niyang kumain ng marami, na ikinagulat ni Yosako, dahil umuusbong ang binhi sa kanyang kamay. Sa oras na ito, hindi sumuko si Kamatso, Nagpatuloy siya sa paghahanap ng iba pang sangkap para sa pagluluto ng soup, Ngunit nabigo pa rin siya. Ang sanggol na penguin at si Tina ay dumating upang aliwin si Kamatso, tinulungan siyang manumbalik ang kanyang espirito. Kaya't lumipas ang tatlong buwan, hindi pa rin nakapagluto si Kamatso ng masarap na soup tulad ng kay Setsuno. Kaya, hinanap niya si Setsuno at hinayaan siyang tikman ang kanyang soup. Sa sandaling ito, nagtanong si Kamatso, "Gaano katagal mo niluto ang Century Soup?" Tatlumpung taon, na ikinagulat ni Kamatso. Sa panig naman ni Toreko, Tuloy-tuloy pa rin ang pagkain niya. Dahil kapag huminto siya sa pagkain ay mauubusan ng sustansya ang kanyang katawan. Sa puntong ito, tinanong ni Toreco si Tepe, Bakit gusto mong maging dalubhasa sa pag-revive ng mga sangkap? Kaya, sabi ni Tepe kay Toreco, noong bata pa siya, lagi niyang sinasamahan ang kanyang lolo. Ngunit na pagtanto ni Tepe na ang kanyang lolo ay nalungkot ng makita ang mga sangkap na namatay. Kaya, nagpasya siyang maging tagapagtanggol ng mga sangkap biglang may naramdaman si Toreko na kakaiba sa kanyang katawan. Sa panig ni Kamatsu, naghahanda siyang bumalik. Sabi ni Setsuno, makinig kang mabuti sa tawag ng mga sangkap at gawin ang tunay na century soup. Ito ay nagpasaya kay Kamatsu. Napagtanto ni Setsuno na tatlong buwan lamang ni Kamatsu ay katumbas na ng kanyang sampung taong karanasan sa pagluluto ng soup. Sa panig ni Yusako, napagtanto niya, ang bilis ng paggaling ni Toreko ay napakabilis. Kaya, sinimulan niya ang susunod na yugto ng paggamot. Habang si Kamatso ay nakikinig sa mga sangkap, at nagsimula siyang magluto ng sup ng likas. Sa wakas, nakagawa siya ng transparent na sup na parang kay Setsuno. Sa makatuwid, ngayon ay kailangan niyang hanapin ang panghuling sangkap. Sa panig ni Toreko, mabilis na lumaki ang braso nito, kaya, dinalhan siya ni Nasani at Ren ng mga bubuyog na gamot. Sa oras na ito, naghanap si Kamatso, ngunit hindi pa rin mahanap ang huling sangkap bigla niyang nakita itong penguin na mukhang gutom, kaya pinakain ito ni Kamatsu ng kanyang soup. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tumulo ang laway mula sa batang penguin, na agad na lumikha ng Aurora. Sa wakas, natapos din ang proseso ng paggamot ni Toreko. Habang si Kamatsu naman ay sobrang kinakabahan at tinikman ang kanyang sabaw. Napagtanto niya na ito talaga ang century soup. Sa panig ni Toreko, gumaling na ang kanyang braso na ikinatuwa niya. Napagtanto ni Yusako na ang bilis ng pagbawi ng gourmet cell ni Toreko ay hindi kapanipaniwala. Biglang naramdaman iyo ni Toreko, may sobrang sarap na ulam na tumatawag sa kanya, habang si Kamatsu ay hindi makapaniwala na ang huling sangkap ay ang laway ng penguin. Kaya nagpasalamat si Kamatsu sa penguin. Kinabukasan, nagtipon-tipon ang lahat ng mga reporter sa restaurant dahil nabalitaan nilang matagumpay na nalikha ni Kamatsu ang century soup biglang lumitaw ang isang matandang lalaki, na siya pala ay Taste Master, isa sa pitong pangunahing miyembro ng organisasyon ng Aigo. Dumating siya para tikman ang Century Soup ni Kamatsu. Kaya, pinaluto ng direktor si Kamatsu para mapaganda ang rating ng restaurant nila. Ngunit tinanggihan niyon ni Kamatsu, dahil gusto niyang unang kumain ang kanyang kaibigan. Kaya, dumating na ang grupo ni Toreko. Nang makitang gumaling ang kanyang braso, labis na ikinatuwa ni Kamatsu sa oras na ito, gusto rin ni na Match at Takimaro na matikman ang century soup ni Kamatsu. Tuwang-tuwa siya dahil nagtipon na ang lahat. Wala silang pakialam sa Taste Master. Ngunit hindi siya nagalit, at napagtanto na ang pagkumpleto ng Komatsu Century Soup, ay magpapasikat sa kanyang pangalan sa buong mundo. Kaya't inihanda ni Kamatsu ang Century Soup para makakain ng lahat, na ikinagulat nila nang makita nila ang Aurora. Nakita ng lahat ang transparent na soup na ito, ngunit mayroon itong hindi mailalarawan at mainit na aroma. Nang matikman ito ni Toreco, agad niyang naramdaman ang maraming primitive flavors na nahalo sa soup na ito, dahilan upang automatikong magbago ang kanyang ekspresyon, at siya ay natawa ng may kasiyahan. Nang makitang nagtatawanan ang lahat, nagulat si Kamatsu. Sa puntong ito, nagpa siya si Toreco, isasama niya itong century soup sa kanyang full course menu, na nagpapasaya kay Kamatsu. Nahulaan din ni Setsuno, ang panghuling sangkap ay ang penguin. Kaya, ang full course menu ni Toreco ay mayroon ng tatlong ulam, at lahat ay napakasaya at nasiyahan sa century soup. Sa oras na ito, dinala ni Match ang century soup sa mga bata sa slum area, na nagpasaya sa kanila. Sa panig ni Takimaro, sinubukan niyang hikayatin si Aymaro na uminom ng gamot, ngunit tumanggi pa rin siya. Kaya, ipinarating ni Takimaro ang mga salita ni Toreco sa kanya, na nagsasabing nagpakita ang Diyos. Kaya, Nagpa siya si Aimaro na uminom ng gamot, at kumain ng Century Soup. Lumalabas na magkaibigan si Natoreko at Aimaro noon, at ang kanilang pangako ay upang makita kung sino ang unang makakamit ng Diyos. Sa panig ng organisasyon ng Bisho Kukai, dinala ni Alfaro ang Century Soup sa kanyang boss, at tinitipon niya ang pinakamalakas na tao ng Bisho Kukai, upang maghanda na pumasok sa mundo ng gourmet, upang mahanap ang Diyos. Maraming salamat sa panonood sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na mai-upload namin at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.